din naririnig namin sa kaya ano pure gold. Lalaga ka na. Ayan na. Kapag-kapag na banda. Hindi ka malarin yung pangalawang lalabas. Ano tumalsik? Masyadong ano lang yung ano namin ngayon eh. May puta ka tumalsik. Tumalsik siya, be. Doon pata mo yung dalawa, oh. Habang bata pa talaga sila, oh. Yan din naririnig namin sa kaya ano pure gold. Sumaksay ko lang. Ay, minum. Ayaw si Gadal.
Nangangarap na ako, be. Ibalik. Hindi ko napansin. Nagluluto ako eh. Hala ka. Wala na akong sus. Bibit lang ah. Alam mo na kayo, te? Wala person. Wala pang... Laan mo. Yun talaga na nagtata? Ito na yung ito no, nung malumapit din eh. Ano magagawin mo? Saan ka pa mapupunta? Alam mo, tito nonong mo. Ganda na lang kumatangkat. Bawat mamyo. Aba! Wait lang kuya. Wow! Wow! Doon, ambon. Papa, bibigyan ko. Okay. Galing, may pa-commercial ka ha. Kaya nga eh. Artista yan si Tito. Yun ang ba't pumupunta sa akin ng hambon? Naanggi dyan. Mamaya lalagyan ko ng harap.
Wala na nakagad laman. Kamsi.